Morning mga kuya. Dito tayo sa bayan, napasta sa bayan. Kasi rest day si Len, yung ating tagabantay dito pag Sunday. Sana all may rest day. Sindihan natin yung oven. Buksan muna natin to. And then, buksan natin yung kanan. Yun. Ipan lang natin. Yun. And then, sa kaliwa naman. Left burner. Dito yan. Yun. So, yan. After 10 minutes, mainit na yan, mga kuya. Nainaan muna natin sa sobrang lakas. Okay. Yun yung apoy niya. After 10 minutes, pwede natin salangan sa baba. Unang salang. And then, pag medyo mapula na, saka na natin tataas. Okay. So, since may luto na tayo, bukas na tayo ng tindahan. Sunugan tayo mga kuya. Alert natin. Sunog. Ay ay ay.
linggo, nandito ako. Sinabihan ka. Wednesday, pag linggo. Ayun, tapos na po tayo magluto mga kuya. Ayan. Finally, tapos na tayo magluto. So, meron pong maputi. Meron ding tostado. Kasi hindi pare-pareho ang gusto ng customer. May gusto ng tostado, mapula, at meron din namang gustong maputi. So yung gitna niya, mga maputi. Yung tabihan lang yung mga mapula. Ang ating dairy cream. Yan, lilima na lang. Anim. Okay. Bumababa na yung ating temperature. Nasa 140 na lang siya. So malamig na yan pag ganyan. So sindihan na natin. Buksan natin yung tangke. Post-brush. Okay. Bukas. Ayun. Okay. Pag-iinit, okay lang yan. Isang burner lang yung ating yung may sindi. So, pag umabot na siya ng 200 Fahrenheit, patayin natin ulit kasi mainit na yun. Okay. 200 Fahrenheit. Mainit na yan, patayin na natin. Ayun po, naglagay po ako ng karton dyan para after ng pagwala ng laman, ayan tulad nito, wala na siyang laman. So instead na dito sa ibabaw, makalat kasi yung pulbos. So ang ginawa ko, naglagay ako ng karton sa ilalim, doon ko siya ilalagay. Ayan, para yung pulbos niya hindi makalat. Yun na lang mga kuya. Isang tray na lang halos. Yung sa loob, pulbusin yung itong nasa dulo to. Gagawin natin yung breadcrumbs. Inisingit ko lang, pati yung sa ilalim. Ito, tostado na yan. Pag may naghanap ng tostado, ito yan. Tsaka yan. Tostado, nasa gilid. Time check, 7:40 AM. Ubus na tayo mga kuya. So, ang tira natin ay 3 pirasong roasted. So, hindi ko na siya sinama. Thank you Lord. Ubus tayo.